Hit you with that do-do-do-do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do-do-do-do. Oh yeah. Hello guys! So, ngayon meron tayong bagong makeup tutorial. As you can see in the title, Korean makeup tutorial. So, ito ang look na nagawa ko. So, if you wanna know how did I come up with this look, please keep on watching. Okay, so magsimula na tayo dahil gusto natin na maging dewy-dewy effect ang ating, para ko nasasakal dito. Gusto natin maging dewy effect yung foundation na gagamitin natin. Siyempre, ang base natin ay gagamit tayo ng oil-based kasi para mas magmukhang dewy yung ating foundation. Kasi wala akong ano dito. Puro matte yung mga foundations ko. So, I'm gonna be using primer oil. Dito din. Okay. So, i-blend lang natin ng maigi kasi naparami ang paglalagay natin ng primer oil. So, let's just dispense. Ooh! Talagang ayaw ko sa mga walang pump. Kainis. Okay, so foundation tayo. Yun nga lang, hindi maputi. Sakto lang. Okay. So, meron naman siyang ano pa guys. Dewy effect. Dahil doon sa sali na natin yung leeg. Kahit wala tayong leeg. So, ngayon, mag-eyebrows na tayo. Mag-eyebrows na tayo. Pero, yung ating eyebrows ang straight. Pang-Korean. Pang-Korean. Okay, so just grab your any eyeshadow powder, eyeshadow palette, kung ano man yang meron ka. Kailangan ko ng salamin. Wait lang, bes. Okay, so straight lang yung kilay na gagawin natin. Walang ka-arch-arch. Oh my gosh. Okay, so yan. Parang nagwo-work sa kilay ko kasi hindi ko pa tinithread yung kilay ko. Oh my god. Challenging, Mars. Medj kasi first time ko tong gagawin. First time ko tong gagawin na straight lang yung kilay. Woo! Okay. Tapusin ko lang tong kilay ko, Mars, ha. Balikan kita. Okay, so guys, ito na yung pinaka-straight na kaya ko. So, yan ang ating kilay, Mars. So, yan ang ating yun na yung pinaka-straight na kilay na na-achieve ko, girl. So, eyeshadow na tayo, guys. So, yung mga eyeshadow ng mga Korean, medyo blush. Yung subtle lang na na medyo peachy, yung mga ganun, peachy. Ganun lang. So, ganun din yung gagayahin natin na eye makeup. Yung mga lang talaga, light, subtle, tapos meron lang silang eyeliner. So, yun. Kuha ako ng medyo, medyo brown na may pagka-orange na. Basta dito sa Anastasia na Modern Renaissance. Renaissance. I don't know how to pronounce. So, Real Gar. Yan yung shade na ginagamit ko. Gagamitin ko sa pang-transition keme. Dito muna sa lid. Ano lid ko ilalagay?
Kuha muna ako ng maliit-liit na brush. Yan. Real Gar. Yan. Tapos, kuha lang tayo ng pang diffuse na color para i-blend natin siya pataas. Sa burnt orange pa rin sa Optican Modern Renaissance yung pinunga ko. Sobrang simple lang ng eyeshadow natin, girl. Okay, so pagkatapos ng burnt orange, patungan natin ng love letter yung eyelids natin. Tapos blend pa rin po. Blend na naman pataas. Love letter. Yarn. So, yan na yung ano natin. Ano yun? Eye makeup natin. I-blend lang natin ng maigi para walang matirang harsh lines. Yan. So, yan ang ating eyeshadow. Tapos, maglagay tayo sa lower lash line ng same epal ng aso. Hindi nyo lang pansinin yan, guys. Sorry talaga. Okay, so una nating ilagay ay Real Gar. Lagay natin dito sa lower lash. Ouch. Ang kilay pa lang brush na yun. Real Gar. Ito. Yan. Tapos, lagyan natin ng love letter pang blend sa outer lash line. Yung dito na talaga malapit sa eye bags. Ang tawag dyan, girl. Love letter. Para ma-diffuse yung color niya. By the way, guys, itong palette na to, na ginagamit ko, Modern Renaissance, nabili ko nga po sa Shopee, guys. Wala pa tayong pambili ng mga orig na palette. So, mga peke-peke muna. Basta hindi lang ma-irritate yung mukha ko. Hindi naman sensitive yung mukha ko. Pero foundation talaga, pinaka-importante na kailangan orig. Kasi yun yung base, yun yung magdadala ng lahat. Kung pangit ang base mo, pangit na lahat. Wala na, finish na. So, kita niyo? Meron pa rin siyang ano, guys, oh. Dewy. Okay, so mag-bronzer na tayo. Wait lang. Okay, bronzer na tayo. Hindi na tayo yung mga contour na, ano yan? Yung cream contour. Wag na kasi, subtle lang yung ano natin yun. Subtle? May pa-pink na eyeshadow. Subtle. Tapos, mascara na tayo. Hindi na tayo magpo-falsies, guys, ha? Kasi, subtle nga lang. Ulit-ulit. Oh. Pak! Tapos, sa lower na lenses. Oh my gosh! Nakalimutan ko mag-eyeliner. Eyeliner muna tayo ng very, very light, sis. Kahit kapag mascara na tayo. Kainis, ha? Kalimutan ko pa mag-eyeliner. Korean Chenimer itong tutorial na to. Tapos yung eyeliner natin, guys, hindi winged kasi
Kasi yun yung mga, look ng Korean. Tapos kabila rin. Okay. So, meron na tayong eyeliner. Grabe. Limutan ko pa mag-eyeliner. Okay, so tapos na tayong mag-everything. Tapos, ngayon, mag-ano na tayo? Mag-lip tint. Lip tint lang yung gamit ng mga Koreana. Not totally, pero mostly yun yung ginagamit nila. So, since hindi naman tayo nag-powder, no worries kasi mabiblend pa rin yung lip tint natin. At, itong klase ng lip tint na to, hindi to madaling mag-set. Ganda. Okay guys, so, pagkatapos nating mag-blush on, mag-lip tint na tayo. Yan. Frank na frank. So, ganyan lang yung gawin natin. Tapos, yung sponge na ginamit mo sa foundation, i-dab mo sa ganyan mo. Para maging gradient. Oh. Tapos na tayo, sis. So, guys, finalize ko lang ang look nito and I will be back. Bye! 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야 아직은 잘 모르겠지 그저 원하면 test me 넌 불 보듯이 뻔해 만만한 걸 원했다면 I'll wait till I do what I hit you with that 뚜루뚜루뚜루 Oh yeah, oh yeah Hit you with that 뚜루뚜루뚜루 Oh yeah, oh yeah 지금 내가 걸어가는 거린 So, yun na nga guys. Doon na nagtatapos ang ating Korean makeup tutorial. I hope na nagustuhan nyo ang tutorial na ito. At kung nagustuhan nyo, hit the thumbs up button. At huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At katabi ng, basta nandyan, malapit dyan, yung maliit na notification bell. Might as well click that so you get to be updated for every time that I'm going to upload a video. So yun na nga guys, goodbye, take care, take care guys, bye. Hit you with that